Good day mga piyon. Meron naman tayong discovering insekto ngayon na hindi ko rin kayang mapangalanan mga dahil hindi ito grasshopper at hindi rin siya alasiw-siw. Ewan ko po, hindi ko talaga siya mapangalanan, kaya tulungan nyo po ako dito mapangalanan dahil ngayon ko lang po ito nakita ganitong klaseng insekto mga kaya masid-masid din tayo sa ating mga kapaligiran para may ma-discover naman tayong bago-bago mga bago, hindi ka babalaghan magwang maybe. Kaya yun, salamat tayo nagpa-video sa atin kasi mostly mga insekto aalis masyadong mailap sa tao. Ito maamo siya magwang maybe. Hindi siya gumagalaw. Gusto ko sanang tumalikod kasi siya, kanina nakaharap siya pero nag-roll on na yung video. Siya sana hindi siya lumipad.